Ito naman din mga lods, isang Sniper 150 mga lods. Disgrasya din po ito. Ito po yung front telescopic niya mga lods. Straight na po natin ito mga lods. Ito po sa dulo. I wanna be with you, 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 you. Mga lods, ito na nga pala yung tipos na pinala natin mga lods sa machine shop. Ito po. Yung ball wrist niya mga lods, original. Yung separate yung balls niya mga lods. Maliit. Separate yung maliit sa malaki mga lods. Yung sa ibabaw, yung maliit, 22 balls. Saka itong malaki mga lods, malaki yung balls, 19 balls. Yung cap, cone, lower cone, upper cone, lower cap, upper cap. Yan mga lods, kapit natin may mga lods. Ito yung telescopic. Kabit na po natin yung steel ball mga lods. Steering mga lods, so tipos.